Blinders, The Immortal Man, Hell's Paradise Jiguraku, at Invincible Season 4. Ito ang mga pinanood ni Pao. So, simulan na muna natin yung Peaky Blinders, The Immortal Man. Kakatapos ko lang nito. Maganda siya. I think yun yung gustong ending ni Cillian Murphy na nakita natin doon sa final season ng Peaky Blinders. Ito meron tong spoiler kasi kung di ko pa napapanood ng Peaky Blinders, I'm sorry. kung wala ka, nag-aura farm sila sa kanilang mga long coat tsaka yung kanilang sombrero, lahat tayo gusto maging ganun. Yung naglalakad lang sila sa gitna. Moving forward ng story, yung lahat ng season na yon, ang ganda ng storytelling. At hindi ko ngayon nakala magugusto ko yung Peaky Blinders na series itself. Ngayon, ito The Immortal Man, dito lang nag-continue na during no World War II, bumalik na siya ng Birmingham kasi diba hindi na siya bumalik eh. So, walang spoiler doon sa The Immortal Man pero may spoiler sa Peaky Blinders kasi matagal na yun eh. Sa Immortal Man, nagustuhan ko yung pacing niya, nagustuhan ko din. Ayoko lang doon, siguro nahirapan na lang din yung production nitong Peaky Blinders The Immortal Man kasi merong mga actor na wala na o merong mga naging addict. So, napilitan na lang yung writers na kung ano yung meron tayo, ano yung pwede natin gawa na story gawa natin. Pero ano naman doable naman enough yung mga nangyari para doon sa storya. Sana may mas malalim pa like yung kila Arthur. Umaasa ako na sana may mas malalim pa kila Arthur pero dahil nga sa nangyari sa kanya actor ay kinailangan na nilang gawa ng paraan. So dito, ang parang ginawang kalaban nila dito ay yung kanyang anak. Pero throughout sa story, throughout dun sa movie, makikita nyo kung ano yung mga pinag-play off nila. Na ako nakulangan lang ako doon sa pag-flesh out nung background story ng anak niya. Yes, na-gets ko na parang pinabayaan yung anak niya. Itong si Barry Keoghan. Meron siya onting backstory doon sa paano siya nabuo. Sino tong asawa niya. May mga gypsy magic pa din. The usual. Pero andun pa rin naman eh. Alam mo na ang nagdadala talaga ito si Cillian Murphy. At pinili niya talaga si Barry Keoghan na yun yung gumanap na maging anak niya. Is it true that Cillian actually asked you to play his son after you text him on Father's Day? Mad, right? Every actor, go text your favorite older actor, Happy Father's Day, even if it's not Father's Day. You know what I mean? You know, the lads at home and always check in and vice versa. And I text him Happy Father's Day and he went, "Do you want to play my son Duke?" That was his reply, just straight off the bat. Well, no, he said thanks. Oh, right. Ang aking haka-haka ay meron magkakaroon pa ng Peaky Blinders ulit na ang magtutuloy si Barry Keoghan. Kasi ang laki niyang pangalan for sa ganon kaikling role na feeling ko talagang tumaya na sila na ito yung dadalit after ni Cillian Murphy. Ito yung inaasahan nitong bida na ito dapat siya nagtapos doon sa final season ng Peaky Blinders. Pero ewan ko baka gusto nila open-ended enough para makagawa sila ng ganitong klase movie or magkaroon pa ng Peaky Blinders na next set. Diba? Parang another Breaking Bad set of seasons. Pero ito on a different phase. Kasi tumatanda na rin si Cillian Murphy. Hindi na siya pwede maging tulad ni Barry Keoghan, yung kanyang anak dito. Pero andun pa rin naman yung kanyang parang daladalang burden eh. Mararamdaman mo naman eh. Both mentally, emotionally, physically, lahat yun meron pa rin siya. So, ang naging problema ko lang dito, kailangan makasabay doon si Duke Shelby. So, sa sobrang ikli lang nun, parang yung pagbigay niya ng corona niya, yung King of the Jews niya, natatagalan pa ako. Pero, bumagay din naman kasi nga Jew, ang kanilang kalaban dito, World War II. Pero kasi, since wala ka nung pagpapalaki sa anak mo, paano mo ngayon ito gagampanan na ganito mo lang gagawin na literal para lang ma-save siya sa problema pinasukan niya. Ang gusto ko lang sana mangyari doon ay sana instead of hinanapan nila ng para bigyan ng ending yung iba pang mga characters, sana binigay lahat kay Duke Shelby sa anak niya doon. Pero talaga siya aura farm of a movie pa rin talaga siya para kay Cillian Murphy. Pa naglakad siya, tinilt niya yung kanyang hat, nag-ano pa ako dyan eh, nag-rabbit hole pa ako dyan. Isa ko totoo ba yun sa Razor de la sa sombrero, yung mga yon. Meron pa mga in-interview na talagang tunay na Peaky Blinder. Pero yeah, yung music pa nag-hit na yung ting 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 ting. Okay naman siya sa akin, hindi naman siya parang fan service na lang ito sa mga mahilig sa Peaky Blinders. Pero don't expect na ito yung equal ng Peaky Blinders the series. Okay, ito lang yung parang kumbaga ano lang, OVA lang to, para extra lang, para lang matapos na to, para mag-continue na sa ibang tao. Ako, umaasa ko sana ituloy pala kay Barry Keoghan kasi bagay naman sa kanya yung vibe na iniwan ni Tommy
Shelby. Yung ganong Irish, chiseled face, nonchalance. Okay naman yun. Dala naman niya. Nagulat ako kay Rebecca Ferguson. Andito pala siya, si Never Enough. Never. So, okay naman siya sa akin. Kung ako, bibigyan ko to siguro na 8. Okay, bigyan ko na 8 to. Hindi dahil 8 siya, pero kasi bias ako eh. 7 lang to sa akin kung talagang Peaky Blinders lang as a movie. Pero 8 siya sa akin kasi talagang fan ako ng Peaky Blinders. Sunod naman na pinanood ko ngayon at tinapos naming season ay itong Hell's Paradise Jigoraku. Maganda siya kasi sobrang na-sleep on to eh. Nakalimutan siya kasi yung unang seasons niya parang parang sobrang hindi talaga siya maganda. Pero maganda yung story. Maganda yung binuo nila na parang Buddhism, plant horror na meron siya. Yung parang plant body horror na meron siya. Kasi ano siya, nature eh. So isipin mo para ka na sa mundo na Last of Us, nature compared sa Resident Evil. Pero itong sasamahan natin dito mga mga prisoners tsaka yung mga gwardya na kasama sila. Kasi kinailangan nila pumunta sa isang island para maghanap ng parang vitality, immortal life. So immortal man to immortal life. So sa isang mysterious island. So doon makikita natin ano yung parang teachings ng Taoism, kung ano yung mga energy na involved, paano yung belief nila dito. At kailangan nyo talaga pagtyagaan yung unang season. Kasi habang dumadaan kayo sa next season na yun, magtataka lang, bakit parang ano na to? Parang Demon Slayer quality na ito. Ang ganda. Na mapapanood mo lang sa isang series, di ba? Pero I think nag-ipon muna sila ng pera before nila magawa yung next season ng ganun kaganda. Siguro kaya lang din sila nalagpasan kasi maganda yung mga kinalabasan na series nito before. Yung mga kasabayan ng season 1. Na kung ito ay mas maaga pa lang nilabas, siguro 5 years prior, ang ganda na nito agad. Kasi ang ganda nung pagkakalapag nila nung kwento eh. Ito yung kailangan nilang gawin. Ito yung punishment para sa kanila kasi mga criminal sila. Pero meron silang mga gwardya na kinakailangan silang bantayan para hindi tumakas lang. Ito, throughout dito sa series na ito, magta-try sila magtulungan para hindi sila mamatay sa isa't isa. Kasi pag ikaw, dalawa kayo, kahit hindi kayo talaga magkakampi, pero mas malaking kalaban na walang pake sa politics or sa relationships nyong dalawang tao kasi hindi tao yung kalaban nila dito, magtutulungan talaga kayo. Kasi pag namatay kayo, wala lang din kung sino yung prisoner, sino yung guard. Diba? Nabablur yung line. So yun yung nagustuhan ko dito at sobrang ganda. Hindi lang no animation, pero pati nung art direction. Okay? As in, magugulat ka lang ano to? may ganito klaseng kalaban, meron parang hindi ko maintindihan na flower or petal monster. Pero hindi siya parang description dump na parang ginagawa ng JJK kasi sobrang complicated. Naiintindihan ko kailangan nila yun, pero sa sobrang complicated kasi nung lore dump, parang precocious na siya na parang mayabang siya sa akin. Parang nagyayabang na lang siya. Parang sige na, tapusin mo na lang, gusto lang makita yung fight scene. Ito, dinadump down nila enough para makonsume mo siya dun sa mood na nasan ka. Patak-patak nila ine-explain sa akin. Okay to, kasi nako-consume ko eh. Napagpapatong-patong ko siya eh. Pero talagang nung unang season talaga, hindi mo siya mapapansin talaga eh. Para lang siyang pang CR. Pero, pagtapos ka na sa CR, pagtapos na yung season 1 na yun, kakain ka na. They will cook, sinasabi ko sa inyo. So, tsagain nyo lang talaga, worth siya. So, ako bibigyan ko siya ng 9/10. Natanggalan na isa dahil doon sa first season. Pero, ewan ko, baka budget constraints, baka nahirapan lang din sila makisabay. Pero itong kumita na sila na push na sa Netflix, nakuha nila yung kanilang sahod sa Netflix, boom! Talagang all out tong susunod ng mga seasons at worth talaga siya. Tsaka yung mga philosophy involved, gusto ko din sa kanya. Kasi Taoist philosophy, yung harmony of opposing forces, yung mga yin and yang, yung balance. Pero dito, dahil nga nasa isa sila lugar na may mga mamamatay, may mabubuhay, nasa extremes tong good morality sa to or bad morality o kung paano mo ibabalance. Para meron sila mga dinadaanan dito na Akatsuki, isa-isay nila, may kanya-kanya silang power. Pero ito mga kalaban nila, merong iisang gustong goal. At yun ay makikita nyo na lang pag pinanood nyo na. Nagulat ako dun sa animation at sa pagka-brutal niya. Hindi ko inakalang they will cook that way. Naaabot sila ng ganon. So speaking of madugo, lipat na tayo sa Invincible. Alam mo, naging uso talaga ang parang gritty superheroes. Makikita niyo yan sa The Boys, makikita niyo yan sa Peacemaker, Suicide Squad, yung mga yan. Talagang uso tong ganitong gritty superhero style. Ano gusto ko sa Invincible?
yung power difference, pinakita nila agad yung sa unang season at itong unang labas, itong season 4, hindi pa naman ito yung kanilang last season, pero ito yung parang climax nung kay Nolan, yung kay Omni-Man. So itong first 4 episodes, na-feel ko lang na yung animation nila ay parang nag-lack. Kasi first 4 episodes to ng season 4, nag-lacking siya, pero naiintindihan ko kasi parang fine-flesh out lang nila yung matagal na mga foreshadowing na meron si Nolan, yung mga kailangan niyang redemption, yung hinahabol sa kanya na paghihingi ng sorry sa mga ginawa niya. Di ko nga alam kung talagang realistic. Yung tension na nabubuo na sobrang tagal sa pagitan ni Mark tsaka ni Cecil. Ang ano lang sa akin dito, sana gumanda pa yung animation after nun. Kasi ayan lang talaga ang sakit pag American style ng animation, pero ang kakaiba lang talaga dito yung humor. Yun lang talaga yung hindi magagawa ng anime. Ibang-iba kasi talagang humor at style ng Invincible. Kapag lumalabas yung Invincible. So dito, gusto ko yung ang nagustuhan ko sa itong nag-start na season 4 na ito, yung moral gray area ni Omni-Man. Kasi parang fanboy siya nung race nila eh. Lumaki siya at alam niya yung pinagdaanan eh. Pinakita niya yung sa mga Viltrumites, yung history nila. Nalalaman niya dito kung sino yung gumawa nun. So, maganda yun eh, na parang tataydo rin ba ulit tayo ni Nolan? Magiging ganito na naman ba talaga siya? Pipitek ba ulit yung kanyang pagka-Viltrumite fanboy? Tapos itong nawawalang power ni Eve, like, paano niya ito ayusin? Ako, feeling ko nang galing yun dahil parang munti ka na siya mamatay nung previous season. Eh. Parang yun yung second top na yun yung kapalit doon, yung tong second wind na meron siya. Pero, yeah, kasi masyado siya malakas eh. Sa totoo lang, sobrang lakas ni Eve eh. Kung isip mo, ginagalaw mo atoms. Pero hindi mo lang kaya galawin ay yung living na mga atoms. So, yep, gusto ko yung yung power nila talaga sa isa't isa. Lalo na nung binalikan nila lahat ng mga anti-Viltrumite na mga weapons. Kasi parang throughout sa series, makikita mo na parang mga Diyos to mga Viltrumites. Na hindi, may weakness din pala sila. Pero yung weakness na ito, kailangan mo mag-effort para makuha mo, para magamit mo. So, natatakot pa ako sino yung parang spy, sino yung mole throughout dun sa anti-Viltrumite faction na meron sila. Pero ako talaga, nung pinanood ko to Invincible, gustong-gusto ko talaga siya eh. Kasi first season pa lang, pinakita na agad kung sino dito yung kailangan mong bantayan. Parang, superhero, meron silang glory, meron fame, until one moment, hindi nila kinaya yung kalaban na meron sila at namatay sila. Kasi lagi natin nakikita yung parang TV-friendly na lagi na nanalo ang good. Pero ano ba talaga ang kalaban ng good? Yung bad ba talaga o sarili nila? Yung nakikita nilang ginagawa nila doon sa bad. Diba? Yun yung trauma. At gusto ko nakikita din natin dito, psychological impact kay Mark na hindi pa nga siya pwedeng uminom eh. Ganun pa siya kabata eh. Yun yung gusto kong talagang in-effortan nila. Kaso hindi lang lumalabas. Kasi parang hirap na hirap yung animation, bigyan sila ng parang facial parang change na makikita mo dapat sa mukha. Kasi feel ko yun nung first seasons eh, na yung nag-grimace tong si Nolan nung binubugbog niya yung anak niya eh. Parang talagang binabad nila eh. Hindi mo kasi masyado makikita yun sa anime. Iba kasi ang style ng anime. Sana lang bigyan pa nila ng onting manpower yung pag-animate sa mga mukha nila. Para sa akin yun lang yung magdadala dito eh, hanggang pop ending. Kasi hindi pa naman ito yung last season, hindi pa kakayanin. Siyempre, comment nyo lang down below kung gusto yung makita yung mga final season review ko sa mga nire-recommend ko sa inyo. So, for me, worth pa rin talaga yung pagpatuloy Invincible. Maganda pa rin yung storyline. Sinet up siya na maganda. Gusto ko makita yung mga tension. Kasi ito na eh, nagbibuild na ulit ng tension eh. Kay Cecil at kay Mark, kay Omni-Man, tsaka dun sa leader ng faction, lahat ng yon. So, right now, bibigyan ko pa yung Invincible ng 9. Ang ganda pa rin talaga ng series na ito. Sana wag sila madapa. Okay? Kasi ito lang ata ang animation ngayon na ganito ang parang ganito lang sila kilala. Ito yung version ko ng The Boys na live action. Pero kasi hindi magagawa ng The Boys yung Invincible na klase ng scale. Kasi animation mas madali. Mas madali gawin lahat eh. So si The Boys may mga budget constraints yan kung paano nila papakita. Siyempre may mga actors involved dyan, tunay na tao. Itong season 4 na to pinakita lang yung parang day to day, parang trabaho sa kanila. Paano sila parang pinapunch slowly, parang dinedegrade slowly nung everyday na kinakailangan gawin ng mga superheroes. So okay din yun kasi usually hindi natin nakikita yun. Nakikita lang natin yung mananalo na sila o matatalo na sila. Parang dilema ni Batman na pag pinatay ko ba to, ako na ba sila? Ako na ba yung mga villain? At dahil lang doon, hindi natatapos yung kailangan nilang gawin. At doon kumo-connect ngayon si Mark. Na naiisip na niya, ba't hindi ko na kasi patayin to? Kaya ko itong pitikin, Viltrumite ako eh. So, yun yung pumipitik. At gusto ko yung back and forth, na ginajuggle niya yung sarili niya, na bilang isang bata na nagsisimula pa lang dito, at na-experience na rin ng kanyang kapatid. At gusto ko yun. Gusto ko parang binato na sila sa real world, eto na.
Kaya nyo ba? Comment nyo down below kung pareho tayo ng rating or kung meron kayong mga opinion pa about dun sa binabasa ko yan. Ito yung mga pinanood ko ngayong linggo. Sana nagustuhan nyo. Ako ulit si Paulol. Mamaalam.